So, hi guys. May nakita ko dito, nahanap ko. Ito po, oh. Asa na po makita? Ito, oh. Dalawa sila, oh. At tinitignan ko kung pwede ko siya i-open. So, open ko lang siya. Open. Open agad. At saka, oh, ano to? Ewan ko to, pero tingnan ko sa The Mystery dito. Dito, ewan ko to. Kaso, tingnan ko, ano to ka? Ewan. Ewan nga rin, nahanap ko lang to dito. At saka, pinit ko lang together yan. Kaya, okay na. Parang ko hindi nakikita. Pero, pwede itong thing na to, pwede mailagay dyan. At saka, tanggal ko siya. Natanggal ko siya kasi ginaganda pa. Kaya, natanggal ko siya at papakita sa inyo. So, ipopost ko to sa mama ko at tingnan ko naman kung ano gusto niya. Stay tuned. TikTok mo? Ha? TikTok ko? Ay, di ba mayat sa lahog? Mayat sa lahog yun, guys. At saka, H yun. H. Mayat sa lahog. M-A-Y-E-T-S-A-L-H-O-G. Mayat sa user lahog. niya sa TikTok. Ay, siya naman, user niya, Lily41 or Lily42. Or Lily40, yun lang. I-try nyo i-gets yun sa comment mamaya natin. Ha? Okay. Naglalaro siya ngayon ng Zepeto. Kung gusto mo maalam ang user niya. Ano yung user niya? Mika to. User niya Mika to. User ko Mika. Mayet. Alam mo naman, Mayet 2. May das ha sa Mayet. May ganito, oh. M-A-Y-E-T das 2. Yun, gets nyo na po. So, kung gusto nyo, kailangan namin ipakita ito sa mama namin at itigil. At saka, ewan pa rin namin kung ano to, guys. Kaya, ipapakita ko na sa inyo. Very close. Ito po. Pag kinover ang camera, makikita niyo po dyan, oh. Nobody else na, If I was you, I wanna be mean too. So, bye guys. Come back for part